Tumbata guys. Hoy, hoy. Patay. Nabuang na. Itong mga ano to, classmates sa CIT dito, mga engineer na lang, mga architect na lang kita ni upatay trabaho, tarungan eh. Ito rin magtuon na, guys niya. Apply na construction na yun, at ito rin construction na yun. Boss, apply boss, construction boss. Hanam na sa dito rin na. So may mga talo na din mo dong. Madrive ko excavator boss. Nakailisensya, nakay papel, kita, nakay experience. Ako na pakita itong dula rin online ba, Facebook boss, tanawa boss. Kita na, oh, you're hired, matig na yun. You're hired, so you're starting today. Ano na yun? Yabis ko, yabis sa excavator. Example ba, kukuta ng kuha niya. Bungkaga ng balay. Bungkago siya na itong pang-house na yun. Pag bungkag, ayuho na nato na yun. Ano sila, wow, maiha, niya, oy. Oh, bungkag na pang-house na kuha, guys. Tawa na, JJJ Construction ba? Unsa? Shout out sa JJJ Construction. Basin na natin, kuha natin opportunity makakuha niya.